should know that kung 4 out of 5 ng kids kulang sa iron, 1 out of 5 ng kids kapos sa zinc, 7 out of 10 lack vitamin C. Baka micronutrient deficiency, can't you see? Hey, yeah, it's pretty clear. Kung siya'y sakit, kung tatamlay-tamlay, walang ganang kumain, walang lakas, pasay ng sigla. Laging pagod, nag-all the time. At pagdating sa class, di siya makapag-focus. Di talaga siya ganyan, we have to make it stop. If he needs tibay, araw-araw, unahin muli. Micronutrient deficiency, labanan natin to. Tibay araw-araw, kaya natin to. Nutrient deficiency, labanan natin to. Membrane araw-araw, kaya natin to.